Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pay Umbay. Taong 1964, Panipyason, Aklan. Sa ibayong parte ng malaking sapa, naninirahan ang isang matandang nagngangalang Pay Umbay. Bago marating ang pamamahay nito, kinakailangan mong dumaan sa tulay na binuo sa pamamagitan ng pinagtagpi-tagping baging at mga ugat ng puno. Dahil sa medyo peligroso ang pagdaan sa tulay na yon, mas pinipili ng karamihan na doon dumaan sa ilog. Hindi naman yun masyadong malalim, pero sa oras na nagsusungit ang ilog na yon, hindi talaga yun kayang daanan ng mga tao. Sa ganoong kaganapan, iisang bagay na lamang ang kinakailangan nilang gawin, kundi ang dumaan sa tulay. Isa si Pay Umbay sa mga kinikilalang bantog na albularyo sa kanilang sityo. Sa halos ilang dekada nitong paninirahan sa lugar na yon, marami na yung natulungang tao. Lahat ng sakit kaya nitong pagalingin, maliban lamang sa masyado ng malala o sakit na natamo ng isang individual sa pamamagitan ng isang aksidente. Para sa mga albularyo, pangkaraniwan na ito, lalo na't merong limitasyon ng kakayahan nila sa panggagamot. Nag-iisa man sa buhay itong si Pay Umbay, hindi naman siya nakikita ng karamihan na nahihirapan. Sa likod kasi ng bahay niya, matatagpuan ang mumunti niyang hardin na binubuo ng mga gulay at mga halamang maaari niyang makain sa oras na walang-wala siya. Hindi rin siya pinababayaan ng kanyang mga parokyano, gawa ng ayaw din ng mga ito na manghina siya. Dahil sa hindi tumatanggap ng abuloy na pera itong si Pay Umbay, ipinadaan na lamang nila ang kanilang mga donasyon sa pamamagitan ng pagbili rito ng mga pagkain. Malugod naman yung tinatanggap ng matanda, lalo pat bukal sa loob itong ibinibigay ng mga kababaryo niya. Sa ganun nilang kalakaran, natutulungan nila ang bawat isa. Itong mga panahong ito, kasalukuyan na siyang naghahanda para sa pagdating ng panahon ng tag-ulan. Medyo mahirap kasi para sa kanya ang panahong yon, lalo pat palagi noong bumabaha sa tulay na kanyang dinaraanan. Kung mamalas-malasin, isang beses lamang siya sa isang linggo kung makapanhik sa baryo. Kapag din masyadong malala ang ulan, hindi talaga siya doon makakapunta para bumili ng mga pangangailangan niya. Dahil sa ganoong sitwasyon, nagdesisyon na siyang mag-imbak ng mga pagkain niya. Gulay, bigas, daing na isda, at kung ano-ano pa, itinago na niya sa loob ng kanyang tahanan. Nag-umpisa na rin siyang magkumpuni ng kanyang pamamahay upang hindi yun tutulo sa oras ng tag-ulan. Habang naghahanda si Pay Umbay, panay naman ang pagdagsa ng kanyang mga kababaryo. Bawat isa sa mga ito, merong hinaing ukol sa walang katapusan nilang karamdaman. Kung hindi yun naeengkanto, pinaglalaroan nyo ng mga tao na hindi nito nakikita. Para kay Pay Umbay, napakadali lang naman itong gamutin, kaya na may hindi na siya inaabot pa ng ilang oras sa bawat pasyente niya. Bago rin sumasapit ang hapon, nasisiguro niya ubos na ang kabuuan sa mga nagpapakonsulta sa kanya. Dahil sa ganoong sitwasyon, nagkaroon siya ng panahon para gawin ang kanyang sariling tahanan. Ilang linggo bago sumapit ang panahon ng tag-ulan, ramdam niya na ang hangin na nagmumula sa napakakapal na ulap di kalayuan sa lugar nila. Sa sobrang lamig ng simoy nito, nasisiguro ni Pay Umbay malapit na yung bumugso. Tuwing hapon din, pansin naman niya ang sunod-sunod na pag-ihip ng malakas na hangin sa paligid nila. Sa ganong kaganapan, mas binilisan pa niya ang kanyang pagtatrabaho sa kanyang mumunting kubo. Dahil gawa sa dahon ng anahaw ang bubong ng bahay nito,
Hindi niya maipagkakaila na lubos siyang natatagalan sa pagtagpi-tagpi nito. Hindi rin kasi biro ang paggamit ng anahaw bilang bubong, lalo na't marami yung pamamaraan na kinakailangan mong matupad. Kapag hindi ka sanay na tumagpi nito, hindi ka makakagawa ng kahit isang bubong na mas matibay pa kung ikukumpara sa pawid. Bagaman eksperto na itong si Pay Umbay sa paghahabi ng anahaw, aminado pa rin siya na nahihirapan siyang gumalaw dahil sa siya ay nag-iisa. Ang tanging naisip niya noong paraan, magdahan-dahan sa paggawa para hintayin ng mga parokyano niyang darating na merong kakayahang tumulong. Akala ni Pay Umbay, yun na ang pinakamainam na plano sa lahat, pero lingid sa kanyang kaalaman, bago sumapit ang panahon ng tag-ulan, meron siyang makakaharap na problema na sa tanang buhay niya, hindi niya pa nararanasan. Isang hapon, habang naghahabi siya ng dahon ng anahaw, meron siyang nasipat na magtatay na nagmamadaling naglalakad papalapit sa kanya. Sa pagdating naman ito sa kanyang pamamahay, agad naman yung lumapit sa kanya habang nag-aalalang inilalahad ang problema nito. Ayon sa lalaki, ipapakonsulta sana niya ang kanyang anak gawa ng ilang araw na yung hindi dumudumi. Dagdag pa nito na patay sindiri ng lagnat nito, kaya na may hindi na nila mawari kung ano ang kanilang gagawin. Nang marinig naman yon ni Pay Umbay, agad naman niya yung kinalong para dalhin sa loob ng kanyang pamamahay. Pagpahiga niya rito sa papag, agad naman niya yung inusalan mula ulo hanggang paa. Noong una, wala pa siya doong nakikitang kakaiba, pero ilang minuto pa noon ang lumipas, doon na unti-unting naging klaro sa kanya ang karamdamang iniinda nito. Bagaman hindi pa noon sigurado si Pay Umbay, malakas ang kanyang kutob, nagkabuhol-buhol ang bituka ng batang yon. Hindi niya mawari kung papaano yon nangyari, pero nasisiguro niya kagagawan yon ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Para maging klaro sa kanya ang lahat, tinanong niya ang ama nito kung meron ba yung kaalitan o mga taong nagipit nito. Nang marinig naman yon ng lalaki, agad naman yung umiling sa kanya habang seryosong sumasagot ng, "Wala ho kaming nakaaway, Pay Umbay. Pero, yung anak ko kasi, nakipagsuntukan noong nagdaang linggo eh. Anak ni Manong Mario ang nakaaway niya. Pero, wala naman doong nangyaring masama. Sa katunayan, siya pa nga nadihado sa laban nilang dalawa eh." Nang marinig naman ni Pay Umbay ang sinabi nito, bigla namang tumaas ang kanyang kilay sa kadahilanang kilalang-kilala niya kung sino ang taong tinutukoy nito. Gayunpaman, hindi niya muna yun pinagbintangan dahil kung totoo ngang nadihado ang anak nito, wala yung karapatan para makialam. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tuluyan na nga niyang nakumpirma ang pagkakabuhol-buhol ng bituka ng bata. Hindi yun madaling gamutin, gawa ng nangangailangan nito ng matinding hilot na sinasabayan ng mga buhay na salita. Dagdag pa ni Pay Umbay na kailangan niya ng 5 araw para magamot ang batang yon. Matapos naman itong marinig ng ama nito, wala naman yung nagawa kundi ang sumunod sa nais niyang mangyari. "Wag ho kayong mag-alala, Pay Umbay. Hanggat nandirito kami, tutulong ako sa lahat ng gawain. Ako na rin ang bibili ng ating makakain para naman kahit papaano, hindi mo na kailangan pang magtrabaho. Sa ngayon ho, wala kayong ibang gagawin kundi tulungan ng anak ko. Pakiusap ho, gawin niyo ang lahat ng makakaya ninyo." Wika ng lalaki sa kanya. "Makakaasya ka, iho. Pero sana pagkatapos nito, layuan niyo na sila Mario. Huwag kayong magtatanim doon ng galit sapagkat malayo ang estado nila kumpara sa inyo. Palagi niyong isaalang-alang, huwag na huwag kayong papasok sa isang digmaang hindi niyo kayang panalunan."
Sagot naman ni Pay Umbay. Nang marinig naman ito ng lalaki, tumangulang naman ito, hudyat ng pagsang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman siyang bumalik sa panggagamot sa batang yon. Habang abala naman siya sa kanyang ginagawa, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat, gawa ng simpleng pagkabuhol lang ng bituka ang natanggap nitong parusa. Gayunpaman, hindi pa rin ito dapat napabayaan sa kadahilan ng maaari itong ikasawi ng batang kanyang tinutulungan. Sa paglalim ng gabi, matapos ang ilang oras niyang paghihilot, nagpasya muna siyang pagpahingahin ng bata. Pagsilay naman niyang tulog na ito, agad naman siyang pumanhik sa kinaroroonan ng lalaki para makipag-usap. Ayon kay Pay Umbay, mabait naman ang ama ng batang yon, kaya oras lang ang pagitan nang magkasundo silang dalawa. Upang magkaroon din yon ng komportableng buhay sa tahanan niya, binigyan niya yon ng silid na maaari nitong pagpahingahan tuwing sasapit ang gabi. Dahil sa matagal-tagal pa ang lalaki, nagdesisyon itong si Pay Umbay na ipagtapat dito ang kanyang nais mangyari. Matapos namang marinig nito ang kanyang saloobin, walang pagdadalawang isip naman yung sumang-ayon sa mga bagay na kanyang ipinag-uutos. Ayon sa lalaking yon, mahusay din siyang humabi ng anahaw, kaya makakaasa itong si Pay Umbay na mapapalitan niya ang bubong ng bahay nito sa lalong madaling panahon. Dagdag pa nito na araw lamang ang aabutin bago niya yun tuluyang matapos. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang tinatapik ang balikat ng lalaki. Upang mas maging masaya ang kanilang pag-uusap, kumuha si Pay Umbay ng tuba sa kanyang imbakan. Noon ding mismong gabing yon, nag-inuman sila kung saan maraming paksa silang tinalakay. Nabanggit din ni Pay Umbay ang tungkol sa pamilya ni Mario at sa kung ano ang kakayahan nito. Ayon sa kanya, matagal na niyang kilala si Mario at ang mga magulang nito. Noong kabataan pa niya, palaging kaaway ng kanyang maestro ang ama nito. Hindi kasi yun magkasundo-sundo, gawa ng nasa panig ng kaliwa ang pamilyang yon. Naniniwala rin ang kanyang maestro noon, meron yung dugo ng mga aswang na siya namang nagpapalakas sa kakayahan nitong mangulam. Pagtatapat pa niya na, kaya hindi yun mapaalis-alis sa kanilang lugar dahil lahat ng kumukontra rito, pinapatay nito ng walang paglilitis. Demonyo sa demonyo ang pamilyang yon, pero iniiwasan ni Pay Umbay na yon ay pakialaman dahil unang-una wala naman yung atraso sa kanya. Dagdag pa niya na nare-respeto rin siya nito, kaya walang rason para magkabanggaan ang kanilang mga linya. Matapos naman yung marinig ng lalaki, panay naman ang pagtatanong nito sa kanya ukol sa mga inosenteng buhay na kinitil nito. Ang nais kasi nitong ipaalam na hindi dapat siya magsawalang bahala lalo na't may mga inosenteng buhay na namamatay. Dagdag pa ng lalaking yun na kung hindi niya yun pipigilan, mas lalo lang dadami ang biktima nito sa kanilang lugar. Nang marinig naman yon ni Pay Umbay, napasilay lang naman siya sa lalaki, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, minamanipula lang siya nito. Bagaman hindi siya mahuhulog sa ganoong panguudyok, pinili niyang yon ay sundan para makipaglaro. Sa pamamaraan kasi ng lalaking yon, tila bang ginagamit lang siya nito upang mapaslang ang pamilya na mismong kinagagalitan nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, maraming inilahad si Pay Umbay, kagaya na lang ng hindi niya pangingialam sa sigalot ng ibang tao. Noon pa man, nasanay na kasi siya na sariling problema niya lamang ang kanyang tinitingnan. Subalit, nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatayo habang pasigaw na nagwiwika sa kanya ng, kung ganon, hindi ka dito albularyo. Isa ka lang matanda na mahilig tumulong sa kapwa,
kapalit ang donasyong ibinibigay sa'yo. Nakakapanghinayang naman. Kung sa iba sana binigay ang abilidad mo, baka marami nang natulungan dito sa baryo. Ay nako. Dahil sa sinabi nito, bigla namang napatayo itong si Pay Umbay habang tinititigan ng masama ang lalaking yon. Pagbagsak naman niya ng kanyang kamay sa mesa, galit naman siyang sumagot doon ng, "Huwag mo akong pagtataasan ng boses. Sino ka para pagsabihan ako ng ganyan? Alam mo ba ang pinagdaanan ko para makarating sa kinalalagyan na to? Kung gusto mong humanap ng papatay sa pamilyang yon, ang tingerong hanapin mo, huwag albularyo. Gumagamot ako, hindi figura ng paghihiganti mo." Matapos naman itong mailahad ni Pay Umbay, dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng kanyang silid. Sa pagsapit ng sumunod na araw, mariin naman niyang inilahad sa lalaki, hindi pa rin magbabago ang hangarin niyang tumulong. Dagdag pa niya na, maaaring nabigla lang ito, buhat sa kalasingan nila kagabi. Sa paglipas pa noon ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang panggagamot, kung saan unti-unti na rin niyang napapansin ang mabilis na paghilom ng sugat na tinamo ng kanyang pasyente. Ilang beses niya ring pinakiramdaman ng mangkukulam sa loob ng katawan nito, pero wala na siyang nadatnan. Sa pagdating ng araw na naayos na niya ang bituka ng bata, doon pa lamang yun tuluyang nakadumi. Dahil sa wala na rin yung pakay sa kanyang pamamahay, nagdesisyon na rin yung umuwi. Sa pag-alis ng mga ito, napatambay na lamang siya sa labas, mariing pinag-iisipan ang mga bagay na inilahad ng lalaki sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na niya maatim ang mga palaisipang yon, nagpasya na siyang tumungo ng baryo para bumili ng kanyang mga pangangailangan. Habang binabagtas naman niya ang daan, sa hindi inaasahang pagkakataon, nasipat niya ang mag-ama na hinarang ni Mario at ng asawa nito. Sa estado ng pakikipag-usap ng mga nilalang na yon, ramdam na ramdam ni Pay Umbay ang masama nitong hangarin. Dahil sa pangyayari, nagmamadali naman siya doong lumapit para yon ay kumprontahin. Maya-maya pa, nang masipat naman siya ni Mario, bahagya naman yung napatahimik habang patuloy sa kanyang nagmamasid. Sa pagharap nilang dalawa, seryoso namang inilahad ni Pay Umbay ang tungkol sa ginawa niyang paggamot sa batang yon. Nang marinig naman ito ni Mario, napangisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Alam mo, Pay Umbay, wala namang kaso kung ikaw ang gagamot sa batang yan. Tapos na ang trabaho mo. Ang pinag-uusapan namin ngayon ay ang kanilang atraso." "Tama na yan, Mario. Huwag mong hahayaang lumaki pa ito. Sa loob ng dekada, wala kayong narinig sa akin. Lahat ng masasamang ginawa niyo rito, pinatagos ko. Pero ngayon, kung mangangas kayong sakta ng batang yan, abay hindi ko na yan papalagpasin. Alam mo naman kung ano ang kaya kong gawin, hindi ba?" Sagot naman ni Pay Umbay sa mag-asawa. Nang marinig naman yon ni Mario, wala naman yung nagawa kundi hayaan ang mag-ama. Pagsilay naman ni Pay Umbay sa ginawa nito, dahan-dahan naman siyang naglakad patungo sa sentro ng baryo. Akala niya magtatapos na ang lahat ng yon sa kanilang pag-uusap, pero sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, lingid sa kanyang kaalaman, meron palang darating na panganib sa kanyang mismong tahanan. Habang nagpapaantok noon si Pay Umbay, bahagya naman siyang napatahimik matapos niyang makarinig ng mga yapak di kalayuan sa kanyang tahanan. Nag-umpisa na rin siyang makalanghap ng kakaiba, kaya namay ang ginawa niya, pasimpleng kinuha ang isang mahabang talibong na nakasukbit sa dingding ng bahay niya. Maya-maya pa, dahan-dahan na rin siyang sumilip sa labas para hanapin ang kanyang mga panauhin.
Noong una, wala pa siya noong nakikita. Pero pagbaling niya ng kanyang paningin sa daang nagdudugtong patungo sa tulay, doon niya nakita ang dalawang nilalang na dahan-dahang lumalapag. Sa estado ng mga ito, walang duda, mga aswang ang mga nilalang na yon. Ang hindi lang maisip noon ni Pay Umbay, bakit sa kanyang lugar naisip ng mga ito na pumunta. Dahil sa pangyayari, dali-dali naman niyang kinuha sa kanyang altar ang binubuhay niya doong pangil ng kalabaw upang magsilbi niyang lakas sa pagharap sa kanyang mga kalaban. Matapos naman itong makuha ni Pay Umbay, nagmamadali naman siyang tumungo sa labas para magmasid. Pagsarado naman niya noon ang pinto, tahimik naman siyang nakiramdam upang magawa niyang malaman ang eksaktong kinaroroonan ng mga nilalang. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang may marinig siyang lumundag sa mismong bubong ng bahay niya. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman niya yung sinalag gamit ang hawak-hawak niyang talibong. Sa pagsilay naman niya sa nilalang na yon, galit na galit naman siyang tumitig sa pagmumukha nito para yon ay kilalanin. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, hindi nga nagkamali itong si Pay Umbay. Ang nilalang na kanyang kaharap noon, walang iba kundi ang anak ni Mario. Dahil dito, agad naman niyang dinakot ang leeg nito, sabay balibag sa lupa. Sa tulong noon ng pangil ng kalabaw, wala namang nagawa ang nilalang na yon, kundi ang mapasunod sa kanya. Habang pilit itong nagpupumiglas mula sa kanyang pagkakahawak, doon na niya inumpisahang tawagin ang mga magulang nito. Para mas mapadali ang paglitaw nito sa kanyang harapan, tinakot niya yon na papatayin niya ang anak nito kung sakali mang hindi yon tutupad sa kanyang gusto. Dahil sa mga bagay na kanyang inilahad, wala namang nagawa si Mario at ang asawa nito kundi ang lumapag sa harapan niya mismo. Habang pinagmamasdan naman ni Pay Umbay ang mga nilalang na yon, hindi naman niya maipagkakaila ang galit na kanyang nararamdaman. Sinabi ko na sa inyo, sa oras na mag-cruise ang ating mga landas, hindi ako magdadalawang isip na paslangin kayo. Tinawid niyo na ang tulay. Ngayon, wala na kayong pagkakataon para mapabago ang isipan ko. Wika ni Pay Umbay sa mga nilalang. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang pag-ikot naman niya ng talibong sa kanyang harapan. Matapos naman niya yung gawin, laking gulat na lamang ng mga nilalang nang masipat nila ang mabilis na pagdilim ng buong paligid. Sa isang iglap, lumitaw sa likod ni Pay Umbay ang isang maladiwatang nilalang na nababalot ng itim na baluti. Burado rin ang pagmumukha nito at meron yung napakalapad na pakpak na may hahalin tulad mo sa pakpak ng uwak. 4 din ang braso ng nilalang na yon at sa bawat braso nito matatagpuan mo ang napakatalas nitong espada na ultimo sa pagsilay lamang magkakasugat ka. Matapos namang lumitaw ng nilalang, agad namang naglaho itong si Pay Umbay at pagkaraan lamang ng ilang minuto, lumitaw ito sa likurang bahagi ng mga aswang. Pagtarak naman ito ng kanyang talibong sa lupa, napabuntong hininga lang naman yon habang humaharap sa kinaroroonan ng kanyang mga kalaban. Bago pa man makakilos ang mga nilalang, napansin na ng mga ito ang pagkahati ng kanilang mga katawan. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, wala namang naramdamang sakit ang mga nilalang na yon hanggang sa tuluyan na silang bumagsak sa lupa. Maya-maya pa, nang masipat naman ni Pay Umbay na naghihingalo na ang mga ito, agad naman niya yung ikinulong sa isang bilog na gawa sa purong asin. Matapos niya yung gawin, nagtarak siya roon ng 5 krus na gawa sa kahoy para umpisahan ang kanyang ritual. Sa maniwala man kayo o hindi, pagsambit ni Pay Umbay ng 5 kataga, bigla namang naagnas ang mga aswang na kasalukuyang nasa loob ng simbolong yon.
Ang tanging nagawa na lamang ng mga ito ay sumigaw ng napakalakas habang naghihintay sa kanilang kamatayan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, wala naman siyang ibang ginawa kundi pulutin ang mga naiwang buto ng mga aswang. Kagaya ng nakagawian ni Pay Umbay, ipinaanod niya yun sa ilog upang masigurong walang makakatuklas nito. Sa paglipas pa ng mga araw, laking gulat na lamang niya nang bumalik sa pamamahay niya ang ama ng batang nagkabuhol-buhol ang bituka. Ipinagtapat ng lalaking yon. Nasaksihan niya ang ginawa ni Pay Umbay noong nagdaang gabi. Dagdag pa nito na dahil sa kanyang mga nakita, nagbago ang kanyang pananaw sa matanda. Nang marinig naman ni Pay Umbay ang tungkol doon, mariin naman niya yung inabisuhan na huwag ipagsabi kung kani-kanino ang tungkol sa kanyang mga nalaman. Awa naman ng Diyos, tinupad nga nito ang kanyang naging pangako. Pero alam niyo ba, pinuno, na magmula noong nasaksihan yon ng lalaki, ni minsan hinding-hindi na yon nawala sa kanyang isipan, lalong-lalo na kung papaano niya nakitang kumatay ng aswang at nagpamalas ng pambihirang abilidad, ang batikang albularyo na si Pay Umbay. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang bangis ni Pay Umbay. Sayang lang no, kasi maganda sana to kung meron tong series tapos makukwento yung backstory ni Pay Umbay. Well, may iilan o may konting binanggit sa kwento na to tungkol sa kanya. Pero wala parang bitin sa akin, lalo na dun sa pagitan ng pamilya nila Mario tsaka yung maestro niya. Ang ganda sana no, kung may ikukwento. Pero wala dito lang tayo, isang kwento lang Tsaka hindi ko alam kung sino nagkwento, kung yung anak ba nung lalaki o yung lalaki mismo yung nagpadala ng kwento. Kasi wala parang anonymous to na sender. Pero para sa akin, napakaganda ng kwento na to. Sayang lang kasi hindi masyado na highlights yung iba pang kakayahan ni Pay Umbay. Alam ko marami pa yung bala, 'di ba? Hindi na lang talaga na kwento o yun lang talaga yung info na nakuha nung nagpadala nitong kwento na to. Pero kung sakasakali man o kung may naitatabi pa man kayo dyan, pwedeng-pwede nating ilapag dito yon. Alam ko marami naghihintay tsaka alam ko rin na sobrang daming naangasan kay Pay Umbay. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.